Naging matagumpay ang inorganisang seminar at media conference ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA Bicol kahapon sa lungsod ng Legazpi. Ayon kay Genevieve Diaz Aguayo, ang Regional Director ng Kagawaran sa Bicol, layunin nilang palawakin ang kaalaman ng mga dumalo sa referral system para sa mga OFW. Gayon din na maipaliwanag ang mga mandato, programa at mga serbisyo ng iba't ibang government agencies na katulong nila sa pagbibigay ng suporta sa mga OFW at mga naiwang pamilya ng mga ito. Naging highlight din ng aktibidad ng mga advokasya ng OWA, lalo na sa hangaring mapasimple ang pag-access ng mga OFW sa kanilang mga alok na serbisyo. Is to really streamline the process and of course, timely information and timely, kumbaga kung ano yung pwede ibigay ng bawat ahensya ng gobyerno, specific doon sa kung ano yung request or culture ng specific person, at least ma-address natin. And for this, with the proper information na nailatag kanina, and dahil nga kumbaga nakuha natin kung ano ba yung pwede saan natin kung pwede i-refer, so talagang mas mapapadali. Naging resource speaker sa aktibidad ang kinatawan ng Department of Migrant Workers, Department of Foreign Affairs at Bureau of Immigration. Ilan sa mga programang tinalakay sa aktibidad ang Disability and Dismemberment Benefit, Death and Burial Benefit, Supplemental Medical Assistance Program, Bereavement Assistance, Scholarship for Dependents at ang Balik Pinas, Balik Hanap Buhay program na pwedeng ma-avail ng mga OFW at ng kanilang pamilya. For ang pinakataong namin programa, aside from Balik Pinas, Balik Hanap Buhay program, ay yung aming scholarship. So, ngayon meron kami awarding ng bagong new scholars for school year 2025-2026. So, malaking bagay na hindi lang globe welfare, ang mandate talaga namin is to provide welfare services, but we are proud to say na ang OWA ay ramdam ng mga OFW na walang problema through our education program. So, isa yun sa magandang programa ni OWA at talagang pagkukop sa ating mga kliyente. Hinihikayat din ng OWA ang mga migranteng manggagawa at kanilang pamilya na bisitahin lamang ang kanilang official Facebook page para sa mga lehitimong impormasyon at iba pang detalye sa proseso ng pangingibang bansa. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.